Hi everyone! Welcome back sa ating channel, MSK Genmer. So today, nasa harapan natin ang Njax throttle or Autech or AX-1010. Pare-parehas lang yon, so naiiba lang ng pangalan. Pero yung Autech, Njax, yan, same lang ng pinanggalingan yan. Isang company lang yan. So ngayon, mag-identify tayo ng kable nitong controller na to, ano. Konti lang to, hindi to karamihan tulad ng ibang controller. So dito nakikita ko parang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 lang. So napakakonti. So saglit lang to, kayang-kaya natin to. Okay? Start na tayo. So first of all, itong controller na to is auto volt. Pwede siya sa 36 volts and 48 volts. So, ito nakikita nyo na to na 29 and 40. So, yan yung voltage cut-off ng controller. So, ibig sabihin, pag yung battery mo, halimbawa naka 36 volt system ka, kapag yung battery mo pumalo na ng 29, so magka-cut off na yung controller. Actually, masyado na mababa yun, ano. Yung mga battery natin, meron namang BMS yan. So, I guess, mas mauuna siyang magka-cut off kaysa dito sa controller. So, sa 48 volts naman, once pumalo ng 40, so magka-cut off na yung controller natin. Sa ibang mga BMS, actually, 43 volts, magka-cut off na yun. Okay, so ito 450 watts. So, the rest ng mga Chinese characters, hindi ko na alam. Okay, start tayo. Okay, so dito muna tayo sa maraming to. Okay. This is yung cable para sa throttle. Okay. So, sa throttle, so, 6 siya. So, meron tayong yellow, blue, green, black, orange, and red. So, etong red and black, so, of course, yan yung positive and negative. Etong orange, ito yung power on ng controller. So, kung gusto nyo, actually, kung gusto nyo lagyan ng key ignition, excuse me, dito lang, ito yung kinakat natin, itong orange. And then, ito namang green sa throttle. Ito namang blue and yellow sa communication. So, wag natin pagpapalit-palitin yan. Kasi kapag pinagpalit-palit natin yan, malaki chance na masunog yung controller and or yung throttle natin. Okay, so next one naman. Ito. Ano to? Black and red. Basically, black and red power to. So, ibig sabihin, kapag 36 volts yung gamit natin na system, so, kapag kinabit mo yung battery, so, meron tong 36 volts. So, pag 48 naman, meron tong 48 volts. Well, syempre, depende sa charge ng battery mo. Mamaya mo 50 something or 38 volts pa siya or 42 volts pa siya. Pero ito, ang tawag dito, siguro power output or voltage out na lang. Ayan. Okay? So, nakakadalawa na tayo. So, next, ito namang isa. Orange and white. So, ito, ano to, sa brake light. So, brake light, kapag nag-brake ka, so, magkakaroon to ng voltage output. Ang positive is yung orange, negative naman yung white. Okay? Tandaan nyo may yan mamaya may exam tayo. Joke lang. So, ito actually, ayan, magkasama itong dalawa. Ano? Ito namang isa, black and white. Ito yung sa brake lever. So, walang polarity to. So, cut open or close lang to. So, sa brake lever, kapag kinabit mo to dito, kapag nag-short, so gagana tong brake light. So, magkakaroon din ng engine brake dun sa controller natin. So, ito yun sa brake lever. So, dalawa yung brake lever natin. So, minsan, isa lang kinakabit o pwede naman dalawa. I-jumperan nyo na lang or
jumper or branch nyo na lang to. Okay? So, ayan, nakakaapat na tayo. Next, ito partner din to actually. Alarm. Okay? Ito nakikita nyo, black and red. So, yan yun sa power supply ng alarm. So, ito namang tatlong color, orange, green, and blue. Yan naman yun sa communication ng alarm. So, sa alarm, ito yung pag-on ng unit. Ito sa motor lock. Ito sa isa pa to. Hindi ko kabisado. Pero, well, alarm na yan. Plug and play lang ito. So, walang problema dyan. Hindi kayo magkakamali. So, miski walang alarm na ilagay dito, ma-on nyo pa rin yung unit nyo doon sa dashboard or doon sa throttle. Pero, syempre, mas maganda may alarm, may security. So, dito yun ikakabit. Okay? Okay, next. Oh, hi. This is Hall sensor. So, sa motor to. So, 5 core ito. Itong black and red. Actually, 5 volts yan. And then, yung tatlo naman, ikot natin yung tatlo, anong color ba to? Yellow? Yellow, green, and blue. Sa face naman yan, face sensor or sa hall sensor natin. Okay? Yan. Next, since sa motor to, related sa motor, so isunod na natin itong sa motor. So, hindi rin kayo magkakamali dito kasi ito, tatlo lang yan na makapal na kable. So, yan. Para yan sa motor. Piece A, B, C, or line 1, 2, 3. So, para yan sa motor piece wires. Okay? Okay, next one. Well, hindi rin kayo magkakamali dito, definitely. Ito yun sa battery. Sa battery natin, so dito XT60 yung gamit niya. Red, positive. Black, negative. Okay? Alright, last one. Ano to? Color gray. Okay, self-learning cable. Pinakagamit niya is sa motor, kapag yung motor mo, halimbawa nakabit mo na lahat, tapos pag on mo ng unit, paatras yung under ng motor. So, i-off mo lang yung unit, tapos isalpak mo to. Yeah. So, male, female yan, salpak mo lang. Tapos, i-on mo yung unit. Tapos, pag under mo, so, mako-correct na yung rotation ng motor. Okay? So, after nun, tanggalin mo na siya. So, yun yung gamit ng self-learning cable. Ewan ko kung meron pang ibang gamit, pero yun yung pinaka main na gamit niya. Okay? So, that's it. That's it for today. So, salamat po sa inyong panonood. Sa mga susunod na video, marami pa tayong ibang controller dito. Maggagawa pa rin tayo ng, ayan, ibang controller ulit yan. Tapos, ito, another controller ulit. So, marami pa tayong ibang controller dito na ipapakita yung wiring, pati yung mga ibang throttle, about electric scooters. So, subscribe lang po at pwede rin mag-like at malaking tulong po iyon. At hanggang dito na lang po. Salamat. See you ulit sa susunod. Bye-bye. Sorry. Kung may gusto kayo na i-feature natin dito, i-comment nyo lang po kung ano yung brand or model ng controller na gusto nyo i-feature natin. Tapos, tatry natin maghanap. Tapos, gawan din natin ng video para makatulong sa mga naghahanap. Okay. Salamat po. Bye-bye. See you again.